Embilis, Banawa, Cebu City at galing kami doon na bumili kami ng paninda namin. Ito yung kasamahan ko. Siguro alam niya si Gina Ranis, Ricaport. At pauwi na kami guys. At sa muli, thank you so much for my viewers and my subscriber. Marami pong salamat sa inyong lahat sa panonood sa short video, long form video at sa live stream ko. Thank you so much for watching Mindanao. Okay guys, pauwi na kami sa bahay namin para i-display natin itong binibili namin. Yan, manida namin yan sa pang-araw-araw ng hanap buhay namin. At hanggang sa muli, marami pong salamat sa inyong lahat. Thanks for watching sa inyo sa nalaglag. Marami pong salamat sa inyo panonood. Samahan mo kaming maglalay papunta sa aming bahay. Marami pong salamat. Kami ngayon sa Embilis Street, Capitol area, corner Banawa, at papasok kami sa Indian Street, Capitol. Okay. Itong daan na ito ay morning sa inyong lahat. Dito kami dadaan sa Abellana Street papunta doon sa Guadalupe. Ganang pumasok sa lahat. Maraming salamat sa panonood sa live stream ko. Thank you so much for watching. Meron pala nagpa-shoutout sa akin. May-ari na soft drink sa Opera Street, Unit 3. Gilbert Whitlas, ang may-ari na soft drink. Shout out po sa inyo sir, Gilbert Whitlas, sa mga kawan niya. Bago pa lang nag-subscribe sa akin, marami po salamat sa inyo. Hindi po matagpuan pag-subscribe sa akin at sa lahat ng nanonood. Thank you so much for watching. Dito ang lugar guys, ang Abellana Street sa Guadalupe ito.
na kami sa Singson Street, Guadalupe. Okay guys, dito naman ang Pirama Avenue, Guadalupe. Itong kalye na ito ang Pirama Avenue, Guadalupe. Papunta doon sa simbahan ng Guadalupe. Pirama Avenue, Guadalupe, Cebu City, Philippines. Ang kalye na ito. Guys, this is Guadalupe Church, Cebu City, Philippines. Ito sa bawah dito. Baik sa bawah di. Okay, dito naman tayo sa Harley Mirmil Bridge sa Guadalupe, Cebu City. This is Caronasan, Cebu City.
Ito guys, ang Lucana Street, Lucana City. Okay guys, dito ang paralan ng ito ang nandito kami ngayon sa Kalunasan, saan kami nagtira. Dito kami dadaan sa kabilang kalye guys, kasi magandang view dito sa baba. Jadi na tapos. Hello dong. Jadi na tapos. Bitaw na. Nada mo motor dira? Ay wala tayo, nag-video ko sa mga release good. Ah. Okay guys, since nandito na kami malapit sa aming bahay at dito na lang kami magpapaalam. Thank you so much for watching. At meron pa lang ano dito. Okay. Shout out hashtag number 1 Skylar B8E hashtag number 1 Sid. Hi, hello po sa inyo. Marami pong salamat sa panonood. Again, Skylar B8E hashtag number 1. Hello, thank you so much for watching again. At Gaming Videos 3560 hashtag number 2 GTA 6 question mark. Thank you so much for watching, idol. At again, Hasyan Lapti the C8A hashtag number 3. Thank you so much for watching. Hi Philips, kamusta po kayo, idol? At marami pong salamat sa inyong papanood sa live stream ko, si Buano Rider.
At nandito na kami sa Kalunasan at magpapaalam na kami sa aking live Cebuano Rider. Thank you so much for watching. At kamusta na rin saan man sulok sa mundo, sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Thank you so much for watching. At marami pong salamat sa panonood sa live stream Cebuano Rider. That's the end my live Cebuano Rider. Goodbye.